Gagawa tayo ng McDonald's Blueberry Cream Cheese Pie inspired! Para sa written recipe, please check description box. In a bowl, i-combine natin ng all-purpose flour, white sugar, salt, and cinnamon powder. Optional lang ang cinnamon powder pero mas masarap kung meron. Haluin natin ito na mabuti. Tapos lagyan natin ng butter or margarine. Dapat ang butter ay malambot pero malamig pa rin. Gamit ang tinidor, i-cut natin ang butter sa ating harina until mag-resemble siya na maliliit na mga beads. Ngayon naman, lagyan natin ng very cold milk. Ang gamit ko ay evaporated milk. So 1 tablespoon at a time lang and mix after each addition. And yes, pwedeng gumamit ng very cold water. Pagkatapos, i-gather natin ito and form into a ball. Hahatiin ko lang ang dough para mamaya pag roll out hindi ako mahirapan. Takpan natin at i-chill natin for 1 hour. Ngayon naman, gawin natin ang palaman. I-combine natin ang cream cheese, white sugar, and vanilla essence. I-mix natin ito until well combined. Pagkatapos i-mix, i-set aside na muna natin at i-flatten na natin ang dough. Ilapag natin ang dough sa well-floured na surface at lagyan din ng harina ang rolling pin. I-roll out na natin ang dough into 1/8 inch thick. And yes, kung walang rolling pin, pwedeng gumamit ng bote. At kung napapansin nyo, maliit yung in-roll out ko na dough kasi hinati ko pa siya ulit para pag roll out ko, hindi siya lumampas sa chopping board. Pagkatapos natin i-roll out, i-cut na natin ang dough into square. And yes po, pwedeng mas maliit ang gawin. At yung mga scrap na dough ay pwede mong i-roll out again. And yes, pwedeng hindi isa-isa ang pag-roll out. Pwede mong i-roll out lahat ng dough at i-cut mo siya into squares. Maglagay na tayo ng palaman. Dahil ito ay medyo malaki, maglalagay ako ng 2 tablespoon ng ating cream cheese filling. Remember, dapat hindi masyadong marami ang palaman. And yes, pwedeng manipis lang ang ilagay. Maglagay na rin tayo ng 1 tablespoon ng blueberry filling. Lagyan natin ng konting tubig ang gilid ng ating dough. I-fold natin. At i-seal natin ang mga gilid gamit ang tinidor. Lagyan mo din ng konting harina ang tinidor para hindi ito dumikit sa ating dough. Tapos, ilagay na muna sa chiller for 30 minutes bago natin prituhin. After 30 minutes, i-fry na natin ang mga pies until light golden brown. Tandaan, dapat hindi masyadong malakas ang ating apoy. At huwag nating i-overcook. Kapag naluto na, hanguin ito and drain the exhaust oil. Sa ayaw naman gumawa ng pie dough, i-flatten natin ang white bread or sliced bread. Again, kung wala kayong rolling pin ay pwedeng gumamit ng bote. Dahil ito ay maliit, maglagay tayo ng 1 tablespoon ng cream cheese filling. Lagyan din ng half tablespoon ng blueberry filling. Pahiran ng konting tubig ang mga gilid nito. I-fold na natin. At i-seal natin ang mga edges gamit ang fork. Para sa pang-coating natin, lagyan natin ng cinnamon powder ang ating itlog. And yes, optional po ang cinnamon powder. Haluin natin na mabuti. I-dredge natin ang bread sa egg mixture. At i-coat natin ng Japanese breadcrumbs.
Tapos prituhin natin until golden brown. Kapag luto na, hanguin and drain the excess oil. So ayan, eto na ang ating McDonald's Blueberry Cream Cheese Pie inspired. Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, titikman na natin. Alam nyo, yung amoy, para talagang kumakain ka ng blueberry cheesecake. Actually, hindi na siya warm kasi nagpahinga ako kanina. And para ka talang kumakain ng blueberry cheesecake. Pero pocket pies. Sarap. And oh my god. Nalig nyo yun? Gustong gusto ko yung ating ginamit na dough for our pie. Kasi napaka-flaky and buttery. Ang sarap. Ang sarap talaga. Kahit hindi pastry puff yung gamit natin. Yum. Alam ko familiar sa inyo to kasi 'di ba parang meron sa social media nito na sikat siya sa isang fast food chain na hindi available sa atin itong klaseng pie na ito. So, kasi nabuksan ko yung aking blueberry na nasa can. So, sabi ko, bakit hindi na lang ako maggawa nung ng blueberry cream. Ano ba yun? Blueberry cream cheese? Blueberry cream cheese pie. Ayun. Ang harap. Talagang, alam niyo yung, hindi ako fanatic dun sa cream cheese talaga. Pero, ang sarap niya kapag kinain mo siya as one with blueberry and ng ating pie crust. Gustong gusto ko talaga. Siguro sa hindi mahilig masyado sa cream cheese, like me, eto, sobrang for me ha. Sobrang kapal lang niya for me. Pero, yun nga, baka gusto nyo talaga na makapal, tapos gusto nyo na maganda kasi siya tignan kapag makapal. So, kung ayaw nyo naman na, ayaw nyo yung flavor na super strong or what, hindi naman siya super strong, pero I know may iba talaga na hindi gusto yung cream cheese, pero gusto yung blueberry pie, mga ganun. Hindi ko ma-explain masyado Pwede kung kayo gumawa nito, pwedeng lang, siguro half lang yan. Para hindi masyadong, alam mo yung strong yung flavors. Pero, eto masarap. I like it. And isa pa, gustong gusto ko yung ating pie dough dahil kahit ilagay mo yan sa ref or kahit hindi na siya warm or mainit yung ating pie, flaky pa rin yan. Honest. Kaya ang sarap niyang kainin kasi hindi siya malambot. And speaking of malambot, kainan na natin yung isa, yung bread. So, eto yung ating pie na bread yung gamit natin. Sa ayaw gumawa ng pie dough. So, pwedeng ito. Taka. Yan. Okay. So, tinatamad gumawa ng pie dough. Pwede na to. Pero, ang layo niya dito kasi ang sarap talaga ng ating pie dough. Ito naman, yung texture niya kasi nga, mas masarap kasi ito kapag bago mo talaga siya, bagong luto. Masarap siya kapag bagong luto. So, pag nagluto ka, kainin mo na agad para, alam mo yung hindi ka mauumay. Kasi ito, parang medyo chewy siya. Kasi nga siguro gawa sa yung bread. Tapos, hindi na siya crispy.
Kasi nga kanina pa yan. Pero, pwede na siya sa tinatamad gumawa nung pie dough natin. Pero for me talaga, if you have time and if you have the ingredients, gawa kayo nito. Kasi talagang masarap siya. Basta gustong-gusto ko yung lasa niya. Together talaga. Sarap niya. Or, kung available sa inyo, yung ready-made na dough for pies, ganon, pwedeng yun ang gamitin nyo. Ito kasi, wala kasi, syempre, nasa bahay lang ako. Kaya, gawa-gawa. Ang sarap niya. Flaky. Tignan nyo. Diba? Ang sarap. Lalo na yung dito na part. Gustong-gusto ko yan. Tignan nyo. Yan. Sarap. Sarap niya. Ang sarap ng kombi. Sarap niya talaga. Kaya, I'm so happy kasi nakagawa ako nito. Nakikita ko lang siya lagi sa social media. And then, since mayroon akong blueberry, mayroon akong cream cheese, why not? Gawa na tayo. Diba? Sarap. Masarap pala talaga siya. Tapos dun sa cinnamon, pwedeng wala. Pero, alam nyo, maganda kung meron. Kasi, yun nga, since blueberry, cream cheese, diba? So, why not maglagay na tayo ng cinnamon dun sa ating dough. At ang bango niya, honestly. Pag prito pa lang, ang bango niya, ang bango talaga. Mabango at masarap. My God, yung pusa ko. So, ayan. Sana nagustuhan nyo ang gawa natin. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang binigay ko na prices para sa palaman ay yung ginamit ko lang para sa ating pie dough dahil yung tira ay ginamit ko sa bread version. Ang nagawa ko ay 8 pieces, dun yung sa ating pie dough version. Ang cost per yield ay 25 pesos and 25 cents. Pwede mong ibenta ng 40 to 50 pesos ang isang peraso. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron another dose of inspiration. Ito ang coconut macaroons and graham balls ni Miss Tinaza. Ito naman ang kanyang mga cakes. Eto naman ang chocolate chip cookies ni Miss Wendy. Actually, yung ibang mga photos dito ay kasama ang mga kids niya. Hindi ko lang pinakita kasi bawal sa YouTube. Yes, I know sa ibang vloggers may mga bata. Kasi kung ako lang talaga, gustong-gusto ko na maipakita. So, para hindi magka-problema in the future, hindi ko na ipapakita. Eto naman ang yama cake ni Miss Zell. Again, salamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Kamusta na kayong lahat? Naka-adjust na ba kayo sa situation natin ngayon? I really hope and pray na okay lang kayo, okay ang buong pamilya. Siguro konting tiis na lang matatapos din to. Again, salamat sa suporta at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!